Matapos kong magbanlaw ay bumalik na ako dito sa may tent namin ni Marco. Nakaupo lang ako sa loob ng tent habang nakatitig ako sa karagatan at nakikinig sa alon nito. Hindi din naman nagtagal at natapos na ding magbanlaw si Marco. Pagkarating niya ay sinimulan na niyang magpaapoy at magpabaga. Lumabas ako ng tent para magtanong kung may maitutulong ba ako. Marco, may itutulong ba ako? Tanong ko sa kanya. Jen, pakisuyo naman ako ng cooler sa loob ng sasakyan, oh. Pakisuyo naman niya. Agad naman akong nagpunta sa sasakyan at kinuha ang cooler. Kinuha naman agad ni Marco ang mga iihawin at isinalang na. May barbecue, isda, at may hotdog din. Ito na siguro ang aming hapunan. Madilim na halos sa buong kapaligiran at tanging liwanag na lang namin ay nagmumula sa apoy na ginawa ni Marco. Maya-maya pa ay lumapit na sa akin si Marco, bit-bit ang mga inihaw niyang pagkain. Jen, kain na tayo. Yaya ni Marco na agad namang tumabi sa akin. Nakaupo kasi ako sa isang malaking sanga ng puno sa harapan ng apoy sa tabi ng aming tent. Kumuha ako ng isang stick ng barbecue at nagsimula ng kumain. Hindi ko inakalang pinaghandaan pala ni Marco ang lakad namin ito. Kasi naman, kumpleto halos ang baon naming pagkain. May kanin, inihaw, adobo na pinaluto pala niya kay Mama Tess. Naparami tuloy ang kain ko. Dala na din siguro ng pagod at medyo lumalalim na din ang gabi. Matapos kumain ay inigpit ko naman ang aming pinagkainan habang si Marco naman ay kumuha ng beer sa cooler at nagsimula ng uminom. Matapos kong makapagligpit ay tumabi na ulit ako kay Marco. Inabutan naman niya ako ng isang bote ng beer. Agad ko din namang kinuha iyon at agad na tinungga. Jen, pwede bang magtanong? Wika ni Marco. Ano yun? Balik na tanong ko sa kanya. Taga saan ka talaga at paano ka napadpad dito sa Ilocos? Tanong niya. Napatingin ako kay Marco dahil sa mga tanong niya. Inaasahan ko na din naman na magtatanong si Marco sa aking pinagmulan kaya naman taga Maynila talaga ako. Napadpad ako dito kasi gusto kong magbagong buhay. Sagot ko naman sa kanya. Magbagong buhay? Ang lalim naman yun. Wika ni Marco. Oo. Maganda din kasi dito sa lugar ninyo at saktong-sakto ito sa akin para sa panibagong buhay na gusto ko. Sagot ko. Ayoko na din pa kasing buksan ang nakaraan ko sa kanya. Sa tingin ko ay hindi pa ako handa. Ganun ba? Hanggang kailan mo naman planong manirahan dito? Tanong niya. Siguro habang nabubuhay ako? Wika ko kay Marco na nagpangiti naman sa kanya. Jen, kung kailangan mo ng kausap, andito lang ako Wika ni Marco. Salamat, ang tanging naisagot ko nang biglang tumunog ang alarm ng aking cellphone na agad namang nagpatayo sa akin upang may kunin sa sling bag kong dala-dala. Kumuha ako ng isang tableta at agad ko itong ininom. Oras na kasi ng pag-inom ko ng gamot. Nang makabalik ako ay inabot ko na din kay Marco ang bote ng beer. Ayoko nang uminom, Marco. Wika ko. Ang totoo niyan ay gusto ko pang uminom. Kaso ay bawal din kasing sabayan ng alak ang ininom kong gamot.
Nakita ko si Genesis na may kinuha mula sa kanyang sling bag at agad itong isinubo. Akala ko nga ay sisigaw na siya ng Darna eh. Nang bumalik siya ay hindi na ako nag-usisa pa. At nang sinabi niyang ayaw na niyang uminom ay hinayaan ko na lang siya. Naupo ulit si Genesis sa tabi ko at nakita kong titig na titig lang siya sa karagatan. Kung ano man ang kanyang iniisip ay hindi ko alam. Marami pa sana akong gustong itanong sa kanya. Pero hindi ko na din itinuloy dahil ramdam ko na hindi pa siya handang magkwento. Kumuha pa ulit ako ng isa pang bote ng beer. Pangatlo ko na siguro ito. Kaya naman medyo nagiinit na din ang aking mukha. Pagkatapos kong tumungga ng isa ay tumayo ako at may kinuha sa sasakyan. Nang makabalik ako ay ipinatong ko sa likuran ni Genesis ang jacket na kinuha ko. Medyo malamig na din kasi. Suot mo, Jen. Malamig na. Baka magkasakit ka. Wika ko na agad din namang isinuot ni Genesis ang jacket at nagpasalamat. Tingnan ko si Genesis sa aking tabi at nakatingin pa din siya sa dagat. Kaya naman dahan-dahan kong itinaas ang aking kamay papunta sa kanyang balikat. Napatingin naman sa akin si Genesis at ngumiti. Hinaplos ko din ng marahan ang kanyang mga balikat habang nagkukwento ako ng mga nangyari sa akin nung ako ay nasa Maynila pa. At nagulat na lang ako dahil inihilig ni Genesis ang kanyang ulo sa aking mga balikat. Pinagpatuloy ko na lang ang aking mga kwento habang hinahaplos pa rin ang kanyang mga balikat. Maya-maya pa ay ramdam ko na ang banayad na paghinga ni Genesis. Nakatulog na ata siya, wika ako sa aking sarili. Tinignan ko ang nakapikit na si Genesis at marahan kong hinaplos ang kanyang mukha, ang kanyang pisngi papunta sa kanyang mata, sa ilong at sa labi. At habang titig na titig ako kay Genesis ay nasambit ko na lang sa aking sarili na aalagaan kita, Genesis. Pasasahihin at higit sa lahat ay mamahalin. Naramdaman ko ang marahang pag-akbay sa akin ni Marco habang hinahaplos ang aking mga balikat. Kasabay nito ay ang mga kwento niya ng mga nangyari sa kanya sa Maynila. Nakikinig lamang ako habang nakatitig sa karagatan. Napakasarap sa pakiramdam ng tagpong iyon. Napakasarap sa pakiramdam habang nasa bisig ni Marco. Para ding musika ang tunog ng mga alon sa karagatan at ang malamyos na tinig ni Marco habang nagkukwento. Kaya naman hindi ko napigilan na hindi humilig sa balikat ni Marco. Unti-unti na din kasi akong nilalamon ng epekto ng gamot na ininom ko. Nahihilo ako na animo ay nalalasing sa alak. Maya-maya pa ay naramdaman ko ang kamay ni Marco na dahan-dahang humahaplo sa aking mukha. Papunta sa aking mga mata, ilong at bibig na animo ay kinakabisado ang bawat parte nito. Maya-maya pa ay naramdaman ko na lang na dahan-dahan akong lumulutang. Binuhat na pala ako ni Marco papasok sa aming tent. Iniunan niya ako sa kanyang mga bisig habang patuloy pa din siya sa paghaplo sa aking mga braso at pisngi. Para akong nasa langit ng mga panahong iyon. Pakiramdam ko ay nasa isang ligtas na lugar ako na walang sino mang pwedeng manakit sa akin. Sa tagpong ito ay hilong-hilo na ako sa epekto ng gamot. Pero bago pa ako nawala ng ulirat ay naramdaman ko na lamang ang pagdampi ng isang halik sa aking mga labi. Dahan-dahan, banayad, at masarap na
Agad ko namang ginantihan.